Hello mga ka-faith! Nandito na naman ako upang maghatid ng isang makabuluhang mensahe ng pag-asa mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Hulyo 6, 2025, Lucas 10, 1-12, 17-20, 14th Sunday in Ordinary Time. Alam mo ba, si Jesus ay nagpadala ng 72 alagad, dalawa-dalawa, upang ihanda ang daraanan niya. Hindi sila pinadalhan ng malalaking gamit, ni sobrang seguridad, kundi ang baon nila ay pananampalataya at kapayapaan. Pagbalik nila, tuwang-tuwa sila. Sabi nila, "Panginoon, pati mga demonyo ay sumusunod sa amin sa ngalan mo." Pero ang sabi ni Jesus, "Huwag kayong magsaya dahil may kapangyarihan kayo, kundi dahil ang inyong mga pangalan ay nakasulat sa langit." Ang tunay na tagumpay ay hindi sa dami ng nagawa, kundi sa lalim ng ating relasyon sa Diyos. Kaya kung ikaw man ay naglilingkod, nagtuturo, tumutulong, o simpleng nakikinig ng salita ng Diyos, tandaan mo, ang pangalan mo ay hindi nalilimutan sa langit. Tanong ko sa iyo ngayon, ginagawa mo ba ang misyon mo para makita ka ng tao o para mas makalapit ka sa Diyos? Ako si Brother Rai, nagpapaalala. Maging masaya, hindi lang sa resulta, kundi sa relasyon mo sa Panginoon. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless. Kung natouch ka sa mensahe ngayon, ishare mo ito. Sa bawat click, sa bawat follow, sa bawat share, isa kang digital disciple na nagpapalaganap ng pagmamahal ni Jesus sa social media. Maging digital disciple. Share Christ with every click. God bless.